Boss. Oh. Antik na yan, boss. Tornilyo. O crescent. Ha, ako. Kaya tayo meron boss. Siyempre, tating maluto. Testing ano ba kung tayo? Kaya makikita nga doon sa sindalan? Oo, ano yan? Hindi rin, mali yung number mo eh. Oo, basta yung 5 na doon, 8. Ay, yung 8 naging 5. Mali yung lot number. I-double check mo maigi, kuya, bago mo ano. Dapat na yaman. Oo. Ngayon, no? Ito. Parang kinyamoy na. Sabi yan siguro ba? Research engineer. Ay, importante yun eh. I-print mo muna yung inuutos ko sa'yo kasi kailangan ko siya. Gusto mo na makita. Kasi ano to ko lang naman sa kasi kung hindi ko makita, mali pa rin that number na nakalito. Ito? Hari? Hari? Hari, palaban na naman? Nakasulat sa'yo 3507. Bay, sabi ko dyan. Pero ito 3006. Itong malig mo. Yung pinsal ko lang na yan. Kain yan. 3806 at saka... Ulo mo niya mo. Hindi, tama. Palit na palit niya ka. Di ba siya ran eh? Ikaw yung mali. 38 yung tama. Akala ko yun ba yun? Stan yan. Oo. Ay, kami balay na ba siya? Dahil libutan yung stand. Stan. Yung Kenny, sisipit yung Kenny. Hindi pa ano niya. Patumalda kang... Ball. Oo. Viva Max. Viva Max. Happy na to. Kaya mababayros na rin guy. Yung panobra yan mo ha. Walang manalbera yung sarili yung cellphone. Kaya lagi pala yung kinibos, papalit kay tempered na. October 6, 19. Ano ka 19 daw? Ano ka 19 ka sa? 75. 81? Uy, walang item ka na pati itong katalin na ito, 381. 81. Tuhay pa ka ako? 30 plus nito. Female. Sasablay tayo sa Unknown. may basa ko eh. Oo nga, hindi ka naman nagtanong. Kung hindi ko pa tinignan yung malastra natin, hindi ko alam na mali. Kaya laging hiwalay yung encroachment plan doon sa location plan. Doon ka lang sa location plan, ako doon sa encroachment plan. Huwag mo pakikialam yung encroachment plan, location plan ka lang. Okay na to ah. Titingon niya yung
Lagyan mo ng ano, ng landmark. Elementary school. Sunod ulit sa Sandalan Elementary School. Kasi ito may rada tas, dito may rada tas, diba? Halos katapat niya ba yung kanto? Ito pure gold eh. Parang may mali. Malayo pa sa kanto to eh. Tingnan mo. Kailan yung kaya yung kanto dito sa kanan. Gold. Pa natin. Yun yung mahilig ang aso. Mahilig ang aso di ano, doggy. Hindi na katawan yun. Pero may aso isa. Ha? Ngayon, bigla na. Napag-research ka na po, bakit ito yun? Dito matawag eh. Hindi, lagi din na ako. Bakit na yun? Pero yung yung priority natin for research ngayon, sa Masnet Mga Market. kahapon, sinento lang kahapon ko rin. Kasi yung sa iba, sa Concepcion, sa Kapampangan. Research mo lahat. Dad, Pas. simple survey tama natin yung kaya niya. Si akin tetet na, boss. Kaya. Boss George Tertius. Send me na. Tetet.
Makonay, brother. Okay. Kita. Cuci gitu kan? Ya, surat kesehatan. Cek. Yung mga ano? Anak? Yung mga lote ni ano? Ni PMG, yung mga dumating din PMG na nagawa na natin. Simula ano? Last week of July. July week 4 hanggang PRS. July? Nagkatagustahan? Lahat ng PMG, no? So makita. Para makasilip tayo kasi lagi mo na tayo muna eh. Muna doon.
July, ha? July last week kasi third week. Nasingal na natin yun. Mula July, ano? Mumulit na mumulit. Mumulit na sa tansya. Kaya parehang mapagal ganyan eh. Pakay ko. Bakit ako may kaya ako balo mag-view din eh. Balo kung namin yung bakal ng baloy. Pero 5 step kayo sa amin. 25. Ako ba nung alusunod eh? Kung alin, gawa na lang. Punta mo ka. Basta yung kaya, wala mo, pumabayang mo. Baka tayo mabulan ng gabang ng nabalo na ako. Ay, basta yun yung best step. Kutang kayo pa. Ano yun natin din? Panay ko lang yung buklat mo sa radio. Yung sindalan sa PMG engineer, ano yan, sinurvey nyo, di ba? Sinurvey nyo sa sindalan sa PMG, sa Advanced General. Oo. Sinurvey yan, ha? Oo. Pero di pa na, ang wala eh, sinagsasalit dito, ano eh. Ang tawag doon, ito pa lang eh, yung sa email ko pa lang ito eh. Dahil pa na, dahil pa na.
for sunshine, thank you for rain, thank you for Ano, ne? Right? Yeah. Deposit ako na. Okay ba? Pwede search na rin ako. Kanya, parisan pinakamasnal ko na yan. Well, research na rin. Ano? Chiquito? Para kayo kaya natin. Gusto mo kaya, may babayad yung 50. Sabi 50 na, bigyan mo na anak ko. Eh, paparin months ko lang. Ang napisan talaga ito, De La Rosa. Kasi yung yard ka, pinamere. Ano? Tingnan mo dyan, baka mo dyan. Nandun mo yan. Kasi ano, hard copy yun eh. Wala na ako. Kaya matanong sa service ka. May ko rin ako. Sana po, ano yun eh. Tingnan mo dyan sa mga ni Alvin. Dito dyan sa mga nandyan. Dito sa mga nandyan. Diyan dito. Sa mga ano. Dito. Hard copy ko yun. Hard copy. Nagawa yun eh. Ano problema nyo? Latuan. Ha? Latuan. Kita lang papasurvey kung kaya natin. Send ko na diretso kay Kira niya. Pero may nagawa na doon. Nakuha na doon eh. Okay ba? Ito naman yan natin. Sige ba? Sinend ko na yun. Ano nga yun? Ano yung nagbuta na kami na